ng Camarines Norte. Actually, initially yesterday, ang track dapat ng bagyo ay tatama doon sa tip o yung northern part ng Camarines Norte. Pero umakyat siya yung track at doon na nga magla-landfall sa Polillo Island at sa Quezon Province. Ngayon, kahit na sinasabi nga umakyat pa yung track ng bagyo, talagang ramdam na ramdam yung lakas ng hangin at lakas din ng ulan dito. Actually, sabi ng mga residenteng nakausap natin, tsaka mga authorities dito sa Camarines Norte, kung nung bagyong Rolly daw, hangin lang yung naramdaman nila, ngayon daw mas matindi dahil yung malakas na hangin, ngayong bagyong Ulysses may kasama pang malakas din na ulan. Kanina, nag-implement na rin ng forced evacuation yung provincial government sa mga munisipyo, lalo na sa mga low-lying at coastal areas. Isa na nga rin doon yung Vinsons, pati na rin yung Mercedes, Daet. Ayan, makikita nyo, ang lakas ng hangin. Yung Mercedes, yung Daet, mga pinag-force evacuation na rin. Pati sa Talisay. Ngayon, inaasahan kasi na 3 meters yung taas ng storm surge doon sa mga lugar na yon. Kanina pa, itong sasakyan namin kung nasan kami ngayon, kung makikita ninyo, nag-take cover lang kami sa isang bahay dito na bato dahil sobrang lakas ng ulan, yuyuga kami nung hangin. Yan, kanina puro yero, may mga nagliliparan dyan sa harap namin ng mga yero. At ito nga, yung mga kawad ng kuryente, mukhang magbabagsakan na rin. Ganito po kalakas yan. Yung hangin at ulang at dala. Sa ngayon, base doon sa last natin pakikipag-usap sa PDR or MO ng mga Camarines Norte, nasa 8,000 individuals na yung nailigtas nila, pero ang target nila dapat 50,000 nga na individuals yung mailigtas. Kasi hindi lang hangin yung dala nitong unit